Sound check, mic. Sound. Hello. Amen! Good morning po sa bawat isa po sa atin. Isang mapagpala at magandang umaga po sa bawat isa. Pakibati naman po natin ang ating mga katabi. Happy New Year! Ayan. Shalom po sa bawat isa po sa atin. Maging sa mga nasa live. Good morning po sa bawat isa. Paki-share and comment. Mention na rin po natin ang ating mga friends para sa ganon marami pong makarinig na salita ng Panginoon. Pari po bang tayo pong lahat ay tumayo at ating pong purihin ang ating Panginoon. Kaya tinatawagan ko po ang worship team para pangunahan sa opening song. Amen. Good morning po sa ating lahat. Panibagong taon muli sa pagpupuri sa ating Diyos na buhay. Amen. Amen. Yes, Lord God, we worship you, O God. Thank you, Jesus. Salamat, O Diyos, sa panibagong taon. Mananatili ka
patuloy kami nagpapakumbaba, Panginoon, sa iyong harapan, O God. Pakalinisin po kami, Panginoon, ng dugo, O God. Hallelujah, O God. Pakalinisin po kami, Panginoon, mula ulo hanggang sa langsakan, O God. Lord, alam ko, Panginoon, na sa oras na po, Panginoon, hindi sayang, Panginoon, nakikita namin sa inyo. Panginoon, Panginoon, Panginoon po, Panginoon, yung paglinis ka, Panginoon, yung gagawin ka, Panginoon, hallelujah. Lord, ikaw lang po nagkakita sa oras na po, Panginoon. Lord, maraming salamat, Panginoon, sa mapapakinggan namin, Panginoon, ang salita mo, O God. Hallelujah, O God. Lord, Panginoon, tulungan mo kami, Panginoon, na may sa aming buhay, Panginoon, Lord, napapakinggan namin ngayong salita, O God, at may bahagi rin po namin ito sa iba, O God. Lord, ikaw ang pinalakilang ang lahat, Panginoon. Pangalan mo lamang ng Jesus, Panginoon, tagapagligtas. Okay, bukas po tayo sa Proverbs 18. Verse 1, ang taong makasarili ay hinihiwalay sa karamihan at salungat sa lahat ng tamang isipan. Walang saysay sa mangmang ang lahat ng bagay. Ang nais lang niya'y ipakitang siya'y may alam. Pagsipot ng kasamaan, isunod ay kahiyaan. Kapag nawala ang karangalan, kapalit ay kaduspaan. Ang wika ng tao ay bukal ng karunungan. Parang dagat na malalim at malamig na batisan. Ang pagpiling sa may sala ay isang kamalian. Gayun din naman kung ipagkakait ang katarungan. Ang labi ng mangmang bunga ay alitan, at ang kanyang bibig hatid ay kaguluhan. Kanyang bibig maghahatid ng kapiraan. Kanyang labi naman isang bitag na kahulugan. Ang chismis ay masarap pakinggan. Gustong-gusto ng lahat ng pag-usapan. Ang taong batugan ay sinsama ng taong panira. Ang pangalan ni Yahweh ay matibay na tanggulan. Kanlungan ng matuwid mula sa kapahamakan. Ang ari-arian ng isang mayaman ay kanyang kanlungan. Akala niya maililigtas siya nito sa oras ng kapahamakan. Ang pagmamataas ay nagbubunga ng kapahamakan, ngunit nagpapakumbaba ay karangalan. Nakakahiya at isang mangmang ang isang taong sumasagot sa tanong na hindi naman niya nalalaman. Ang matatag na kalooban ay mabuti sa lahat ng tao. Ngunit kung mahina ang loob, anong mangyayari? Ang matalino ay nagdaragdag ng kaalaman. Ang unaway mamumulot pa ng karunungan. Kung nais mapalapit sa may kapangyarihan, magdala ng regalo sa kanya'y ibigay. Ang unang pahayag ay inaakalang tama, hanggat hindi naririnig. Tanong ng kabila, ang sigalot ay maaring malutas sa palaguntan at makapagsundo ang maigpit ng magkaaway. Ang kaibigang nasaktan ay higit pa sa lungsod na napadiran. Ang di pagkakaunawaan ay mas matibay pa kaysa sa isang tarangkahan. Anumang sabihin ng tao ay kanyang pananagutan. Ayon sa kanyang salita, siya'y gagantimpalahan. Ang buhay at kamatayan ay sa dila nakasalalay. May kinabang ng bunga nito, ang dito ay magmamahal. Ang mabuting may bahay ay isang kayamanan. Siya'y nagpagpapala na si Yahweh lang ang may bigay. Ang mahirap ay lumalapit sa diwa ng pakiusap. Ngunit ang sagot ay may salitang marahas. May pagkakaibang madaling lumamig. Ngunit may kaibigang higit pa sa kapatid. Purihin po ang salita ng Amen. Purihin po ang salita ng Panginoon. Ngayon naman po, umanap po tayo ng ating kapartner, babae sa babae at lalaki sa lalaki. Pray one to another.
pagpupuri sa ating Diyos. Amen. Hallelujah. Thank you, Lord. Oh, hallelujah. Thank you, Jesus. Tayo sama-sama magpupuri sa ating Diyos na buhay. Amen. Magpupuri sa'yo, sama-sama, umawit sa'yo, dakilang Diyos, tunay na kay buti mo, pag-ibig mo ay hindi nagbabago, tataas ang ngalan mo, Panginoong Jesucristo, kami ay sama-sama,
pinasasalamatan ka, Panginoon, sa panibagong taon, Lord God, na binigay mo sa amin, Lord. Thank you, Lord God, sa kalakasan, Lord God, sa panibagong buhay, Panginoon, panibagong source of income, Lord God, sa amin. Thank you, Lord God. Yes, Lord God. Sa'yo lamang ang pinakamataas na papurit pa sa salamat, O Diyos. Hallelujah, hallelujah. Amen, amen, amen. Amen. Tunay nga na napakasarap magpuri sa ating Panginoon. Amen po. Ngayon po, mas lalo nating may enjoy ang presensya ng Panginoon sa pamamagitan ng pakikinig ng salita ng Panginoon. Kaya naman po, ihanda po natin ang ating sarili. Ilabas po natin ang ating Bible, notebook, and ballpen. At tayo na po ay darako sa Word of God. Amen. Praise God. Happy New Year! Dapat pagdating Happy New Year, bang! Parang meron paputok, ano? Praise God. Hallelujah. So, how do we know it's New Year? Dahil sa kalendaryo. Amen. Pero sometimes when you, alam niyo pag ang isang, let's say, no, dito kasi may 90 plus tayo, walang problema sa kalendaryo, no? May, yung iba, pagdating sa 90 years old pataas, wala nang pakialam sa kalendaryo. Tama, no? Totoo yun. Oo, hindi alam kung ano ang panahon. Kung yan ay New Year, may paputok. Okay? Akala niya, umatake na ang China. Mga ganun, di ba? Okay? Kasi they are not conscious of the month or the day anymore. Okay? So, bakit ko sinabi yan? Because sa atin, siyempre, usually, ang nagde-determine ng ating yung schedule natin, yung ikot ng mundo natin, lalo na pag ikaw ay mahilig sa planning, meron kang negosyo, ay nakadepende sa kalendaryo. Almost lahat ng negosyo sa buong mundo, process, everything that's happening, ay nakadepende sa kalendar. Tama ba? No? Ang pinakaayaw nating date doon, yung due date. Oh, di ba? Pag may due date yun, medyo alanganin nyo, di ba? Due date na naman dito. Sino dito ang maraming due date? Di ba? Ako, nabawasan na yung due date ko. Oo, nabawasan ko na. Okay, so, but in God's calendar naman, yan. In God's calendar, we know, at yan ang ating area of study, praise God, yung ating 7 na major feast. Okay, at kung paano ito nakikita sa magnifying glass ng Panginoong Jesucristo. Ibig sabihin, yung Christocentric. Kung tayo man ay magbasa ng Bible to be safe sa ating Bible interpretation or pagkaintindi, dapat Christocentric ang unang prinsipyo. Okay? Pag sinabing Christocentric, okay, Christ-centered. Alright. Hindi pwede na nag-interpret tayo apart from Christ. Alright? Gagawin mo ang, for example, noon, mahilig dyan yung mga young people, di ba? Sabi niya, ano ba yun, yung sa 1 John, yung ginagamit yung lagi kitang naiisip. Gano'n, di ba? Ginagamit na love letter yung one, na it's a letter of an apostle to the church, pero pwedeng ginagamit sa mga
crush o nililigawan. Ganun. Maalala natin, pag bata-bata ka pa at you want to impress somebody noon na, ay, talagang makajus ito. Marami naman sa Biblia. Pero pag hindi mo alam, yung iba naman ay, they are just conscious of the date. Yung date ng end times, last days. So, ang nakikita, yung tuloy, yung trabaho ng kaaway na nakakatakot. Hindi nakafocus sa Panginoong Jesucristo. So, ang resulta, negative. But if you really want to understand the Word of God, right? Kahit simpleng Kristiyano, kahit hindi pa nag-Bible school o nag-aaral, pag binasa mo yan in your devotional, hanapin mo yung paano ito related sa mensahe ng Ebanghelyo. Ano ang meaning nito, right? Paano ito naka-connect doon sa main theme or of the Bible. Okay, so importante 'yon. Isa sa major na theme ng Biblia is our redemption. Yung ating kaligtasan through Christ Jesus our Lord. Amen ba? So, sabi ng iba, yung chapter na binabasa ko, wala namang Jesus Christ doon. Yes, hindi mo mabasa ang pangalan niya, Old Testament lalo na, but it needs a magnifying glass of the Holy Spirit para maintindihan mo yung kabuuan. That's why ang Bible is a library, right? Hindi ito mahirap pag masipag ka lang magbasa. Yan yung number 1 dyan. Acquaint yourself to read the Bible. To read the Bible. Okay. At pangalawa, ang simple lang yan. Sa mga biology student, sino biology student? Or biology teacher. Bago mo i-define yung intestine ng isda, kunwari, you want to dissect yung isda. Diba? Before you define kung ano yung intestine, ano yung abdo ng isda. Nakikita na kayo ng abdo ng isda? Nakikita na kayo ng yung mapait? Pero pag binuksan mo ang bangus, hindi mo nakita yung abdo. Mo nakita yung abdo niya, anong ang ibig sabihin nun? Napisa. Mapait na yung iluluto mo, tama? Nagaganyan ako noon. So, bago mo i-describe yung kanyang bone structure, dapat alamin mo muna anong isda yan. Yan yung tinatawag na macro. Di ba? Okay, so, I would like to invite you, libre naman, 5 to 7, yun yung ating Bible survey, Bible introduction study, ano yung sinasabi ng bawat libro at paano mo makikita, ma-relate yung theme ng salvation or redemption, alright, doon sa bawat libro sa Biblia. Libre yun. Di ba? 5 to 7 every Thursday. May nagtuturo sa atin. At isinisingit yun sa character. Okay. Character development. Doon sa character development natin ay yung on eagle's wings. Okay, the best way to learn godly character is Christ-likeness pa rin. So, pinag-aaralan natin ang image ng Panginoon Kristo, right? Ibig sabihin yung nakasulat na sinutukoy niya ang Panginoon Kristo, lalo na yung tinuro niya na beatitude. Nandiyan din yan sa ating libro sa G7, 10. So, this time, okay, hindi natapos yung last message, tama? Ang tawag dito, yung the law of stewardship, amana. Pero dahil New Year, ilagay natin sa second Sunday yun. Yung continuation. Amen. Para timing yung ating New Year message sa communion. Kasi may communion tayo ngayon, di ba? Alright. So, nagkataon na ganon. So, let's do first. Okay, and isa sa theme na major na pinag-aaralan sa Bible ay covenant. Covenant. So, maliban, yung covenant na yan,
ay maraming klase ng covenant. But covenant ay simply sa Tagalog, tipanan. I-connect mo sa Diyos, tipanan sa Diyos. Eh, meron bang ganyan? Yes. Alright? Okay. So, it's more than transaction or contract, yung covenant na yan. Ang covenant kasi conveys an idea of relationship. Hindi lang siya papel or kontrata, pero nandun yung may relationship. So, ang Israel sa Old Testament, nakipag-covenant ang Diyos sa kanila, sila sa Diyos. Okay, but bago mangyari yun, actually sa Mount Sinai yun, okay, sila ay pinalabas ng Diyos, gumawa ang Diyos na makalabas sila mula sa Egypt. Amen. Praise God. At ang gusto niya ay makabuo siya ng kaharian ng mga pari at hari. Hindi ito dalawang kaharian. Is one. Ibig sabihin, mga tao na naintindihan ang pagiging hari at pari ng Diyos. So, ibig sabihin, a single person can operate sa gift as a priest unto God and at the same time ay king. Okay. King, tapos si king. Yes. Si Lord Jesus Christ ang King of Kings. Amen. So I used to believe noon, nung bata-bata pa ako, hindi pa masyadong naturuan ng salita ng Diyos. Ang alam ko si Lord Jesus Christ ay King of Kings, hari siya ng mga presidente at hari ng mga bansa. Sa ngayon, yun yung pagkakaintindi ko noon. Never. Kasi ang mga hari ng bansa, baka isa lang ang alam ko na kumikilala sa Panginoong Jesucristo na presidente ng isang bansa. Diba? As to my knowledge. Yung mga iba-ibang bansa, hindi talaga nagpapasakop yan sa Panginoong Jesucristo. So, hindi sila yung hari na tinutukoy. Ang hari na tinutukoy ay yung mga pinili ng Diyos na naturo ang maging hari. Hindi naghahari-harian. Okay, magkaiba yun. Okay. Ang hari na tinutukoy dito ay yung tungkol sa you have a dominion. Kingship, it's an anointing. Anointing of a king. Alisin natin yung isip natin sa King Saul, King Solomon, yung may trono. But this kingship is having dominion. Okay, pag sinabing having dominion, meron kang napagtagumpayan. Okay, merong isang tao na mayroong minamanage. Amen ba? So, the king does not only speak of the throne. Kasi pag sinabi nating hari, trono agad ang nasa isip natin. No. Okay? Pag sinabing hari, dapat may authority, dapat may dominion, okay? Meaning may domain, may area, may area na pinaghaharian. Okay? Overcomer. Tama? Amen? Okay, thank you. Kasi nawawala sa focus. Covenant reset. Okay. So I'm trying to develop the background muna, okay, ng plano ng yung macro na plano ng Panginoon. 'Di ba? Nung nilikha niya ang langit at lupa, sabi niya ay ibigay natin ang dominion sa tao ng lahat ng nilikha. Amen. So God has given the dominion over the work of His hands to mankind. Pero makita na sa Genesis yan. That's why, isa sa mga dapat subject natin sa Bible school o subject natin sa na tuloy-tuloy na pinag-aaralan, alright, sa journey natin, sa study, ay Torah. The Torah, meaning the first 5 books of Moses. Not because we are Jewish or Judaizers, nagpa-practice ng relihiyon ng Hudyo, no. Pero doon sa Torah, nakatago kasi, yun yung na ma-unlock yung New Testament. Pag hindi mo alam ang Torah, ang hirap intindihin ang New Testament. Actually, but the New Testament reveals yung Torah. At yung Torah ay, pag naintindihan mo siya, ano ang galawan ng Diyos, first 5 book of Moses, ang New Testament parang madali na lang.
So, yun yung importance na these are not, yung Old Testament at New Testament, hindi ibig sabihin na yung Old Testament ay para sa mga older people. Wag. At yung New Testament ay para sa mga Gen Z. Okay, baka pagdating ng araw, ganyan yung interpretation ng mga ibang tao, it's wrong. Okay, so, the Bible is just one book. Okay, kaya sinabing Old Testament kasi sa Old Testament, nag-zero in ang Panginoon sa bansang Israel. Yung journey ng Hebrew, Israel, Jewish people with God. Para maging halimbawa natin sa panahon natin ngayon. Amen ba? So, that's the reason why we study the Old Testament. That's the reason why we need to learn the principle. At remember, hindi ito principle ng relihiyon. Ang relihiyon ay prinsipyo ng mga pagano. Okay? Religion. Okay. Re means again, legion means group. Legion. Parang yun. Pwedeng legion ng mga hell, pwedeng legion ng mga demonyo, di ba? Okay, so dalawa. Legion is groupings. Now, religion or religio, okay, ay maganda ang objective naman yan. They want to come together, people want to come together para hanapin ang Diyos. Di ba? Maganda rin. Tama, no? Yung objective. Pero yung katotohanan na hindi mo kayang hanapin ang daan na mag-isa patungo sa Diyos. Okay. It should be, to me para maintindihan natin, it should be God revealing Himself to mankind. Ang Diyos, pag ang Diyos hindi niya i-reveal ang sarili niya, hindi niya ipahayag kung sino siya, mahirapan nating makilala siya. Kaya ang Lord sa Old Testament, nagbigay ng mga pangalan niya. Iisang Diyos, pero iba-ibang pangalan niya according to purpose. Depende sa need. Right? Sino naintindihan sinasabi ko? Naintindihan ito ng mga nakabisita na o sa prayer room. Okay? Okay, so, pero kailangan nating i-review yan. May konting typo error, ha? Pero yan yung the 7 redemptive names of God, di ba? Jehovah Jireh, Jehovah Nissi, Jehovah Shammah, Jehovah Shidkinu, Jehovah Shalom. See, iyan ay hindi minsang ibinigay. Iba-ibang event, iba-ibang area, iba-ibang timeline, ibinigay ng Lord yung pangalan na yan to reveal Himself. Alright? Yun yung word, to reveal Himself. So, hindi ang salawag na tao na nag-give up na hinahanap nila ang Diyos pero nag-give up na sila kasi hindi talaga nila mahanap. Actually, isa ko doon. Pero hindi ako natuluyang maging agnostic. Okay? Ang agnostic, mga tao yan na they value knowledge and they want to know God. Pero sabi nila, ang Diyos ay mahirap unawain, mahirap kilalanin. Totoo naman, kung sarili mo. Noong unang panahon, di pa ako naglilingkod sa Diyos. Siyempre, di ba? Sabi ng mga uncle ko, pag nagbabasa ka ng Bible, siyempre, di ka pa Christian, uy, huwag ka dyan. Masisira utak mo. Masisira ulo mo. Kasi may kilala sila na sa pagbabasa ng Bible, nasira talaga ang utak. Yan ay kasi may kalahating katotohanan. Pag nagbasa ka ng Biblia na yung gusto mo talagang maintindihan pero walang Holy Spirit, talagang pwedeng masira ang utak mo dyan. Oo. Kasi nga, paano yun? Kung wala ka ng pera tapos sabi niya, give and it shall be given back. O, di ba? Hindi mo maintindihan yon. Wala ka ng pera, ibibigay mo pa. Tapos may magbabalik sa'yo. Iintindihin mo yon. O, tapos sabi sa Bible, binabasa ko, the Lord sitteth at the circle of the earth. Paano mo intindihin yon? O, di ba? Nakaupo ang Diyos. Tapos, we are safe under the shadow of His wings. Mahirap intindihin yon. Parang agila ang Diyos, di ba? O ibon, tama? Kaya may mga nasiraan talaga. So, hindi naman lahat. Pero, yung mga sincere talaga na naniniwala na ang literature, ang Diyos ang author ng Bible, habang binabasa mo ang Bible, so we still encourage reading the Bible kahit hindi Kristiyano, but i-acknowledge natin na this is God's book.
Parang si Eunuch yan, di ba? Nagbabasa siya pero hindi niya maintindihan. Sa mga time na hindi na maintindihan, doon kailangan yung magpapaliwanag. Amen. Si Philip. Sino si Philip? Evangelist na dating diakono lamang. Lamang ha? Pero yun ang pinakamataas na title noon, di ba? Diakono is service, servant, minister. Minister. They serve tables. Bago naging they serve God's word, they serve tables. Naintindihan yung they serve tables? Parang waiter. Sila yung mga talagang sa panahon natin ngayon, nasa kusina, di ba? Tapos pag merong meeting, nagsiserve. Tama ba? Parang ganon. Pero it's more than that kasi it carries responsibility. Hindi lang one-time event. Sila yung nag-aasikaso na kung maayos ang distribution ng wealth, distribution of wealth, di ba? Ng resources sa mga balo o sa mga that's why nag-appoint sila. Sino nagbabasa ng Book of Acts? Nasa Book of Acts yan. Nag-appoint sila ng mga diakono. Pero grabe ang kanilang qualification doon, full of the Holy Spirit. At mga lalaki pa yon. Ngayon, napunta sa mga babae. Diba? So, I believe na yung programa ng pag-aasikaso ng church life ay talagang responsibility yan. Hindi siya one-time event. Amen ba? Okay. So, balik tayo. Magkaiba kasi, para maintindihan natin bakit may conflict minsan sa pagkakaintindihan. Ang Biblia ay, ulitin ko, galing sa eastern part, which is sa area ng Middle East, di ba? Okay, nandyan ang Israel. So, Hebraic manner, Hebraic customs, and traditions. Later on, nung na-preach ang Word of God sa iba-ibang lugar, okay, sa buong mundo, in obedience to the Great Commission, napunta yan sa bandang Europe, bandang Western area, at alam natin na ang isa sa mga prominent, powerful, yung pang-apat na empire na nag-survive bago natapos ang mga age of emperors, di ba? Nagsimula noon kasi Babylon, di ba? Syrian Empire. Dami noon Syrian Empire, pero yung most notable is yung apat. Babylonian Empire, yung sa image. Di ba? And then Persian Empire, and then yung Greek. Kaya sa history, yung nag-aral ng history, makikita nyo yung influence ng mga empire na yan. Ang last na empire, yung Roman Empire. At the Roman Empire, nandyan yung, ihalo mo yung Greek at saka Persia. What is Persia ngayon? What is Persia ngayon? Anong Persia ngayon? Iran. So ipag-pray natin ng Iran. Malapit ng Masjid free. Hindi. Actually may gera, pero lang, protracted war yun. Ang Masjid free kasi yung mga tao ayaw na nila sa Islamic regime. Okay, and they want to be friend with Israel. Okay, Persia is Iran actually. So, ihalo mo yung apat na yon na malalaking empire, ang nangunguna ngayon ay Roman. Di ba tapos na ang Roman Empire? Yes, pero yung idea, yung ideology nasa atin ngayong panahon. Anong ibig mong sabihin, Pastor? Noong panahon ng Roman Church, Roman Empire, may mga senado. Tama? Kung kayo ay nanonood o pinag-aaralan nyo ang istorya ng mga the glory that was Rome, makikita nyo dyan yung mga sa Senate, sila mismo ay nagtatraidoran, nagpapatayan. Gagawa ng sariling alay, gano'n. Okay. So, hindi ko alam kung unicameral sila or bicameral. Ano yung ibig sabihin nun? Yung may Congress, lower house, at saka upper house, gano'n. Pero mostly of our ideology, maging sa constitution ng mga bansa, including US, may nakuha
majority dyan na Roman mentality, Roman mind. Kaya ang nangyari, yung gospel, nung napunta sa Western mind o Western world, na romanticize. Romanticize meaning romanticization of the biblical teaching. Yun yung naging effect na magkakaiba ang understanding. I'll give you example. Isa sa mga philosopher, I forget his name, but one of the 4 philosophers ng Roman Empire, Roman time ay nagsasabi na pag spiritual sa Diyos, pag material, evil. Yung ganong teaching. So ngayon, may mga Kristiyano ngayon na pag ikaw ay Kristiyano, dapat spiritual ka lang, at pag nagnegosyo ka at nagpayaman, evil yan. So money is evil na. Ayun, yung romanticization of biblical teaching. Example yun. Okay? Yung Western mind ay yung compartmentalized mentality. Alam mo yung compartmentalized mentality? Sunday, para sa Diyos. Monday, trabaho. Tuesday, Wednesday night, baka may prayer meeting, punta rin tayo. Ganon. Pag Friday, TGIF. Alam niyo ito ng iba, di ba? Okay, thank God it's Friday. Sa iba, Friday, ang tawag nila, fly day. Kasi absent sa Friday, di ba? Kaya fly day. Okay, Saturday, ano yan? Sports. So, ang ginawa nila, this is romanticization, ha? Romanticizing the biblical teaching at tradition and culture. Anong ginagawa? Compartmentalize. Inilagay nila ang paglilingkod sa Diyos sa Sunday lang. Yung iba, inilagay nila ang paglilingkod sa Diyos sa Sabado lang. That is actually Western mind. Sa Israel, sa original biblical mindset, ang connection mo sa Diyos, paglilingkod sa Diyos, everyday. The synagogue is the center of their community. Sa Christianity, supposed to be yung tamang pananaw, si Kristo ang sentro ng ating buhay. Hindi lamang personal. Di ba? Kundi yung mismong community natin. The Lord Jesus Christ should be the center. Maging sa giving. Tama naman, tithes and offering. Pero ang concept nila sa tithes and offering, limited. I give the 10%, I give the another 10% for offering, pero yung 80% akin yan. See, that is not the mindset ng biblical na teaching. So, ang mangyayari, pag naibigay na nila yung para sa Diyos, ang akala nila, pag-ari na nila yung 80% or kaya 70%. Depende kung magkano na iwan sa kanilang allocation, budget. So, this thing, ang isip nila, mayroon akong liberty na gawin ang gusto ko dito sa naiwan. Kasi naibigay ko ng para sa Diyos. Gagamitin nila ang verse na give to Caesar what is Caesar's and give to God what is due to God. May verse din sila. But hindi yan ang mindset ng Bible, ng mga mananampalataya nung unang panahon. Okay? Ang talagang biblical mindset is you obey, okay, yung requirement, but you are not limited to that. Meaning, pati yung naiwan, hindi mo pa rin pag-aari ng Diyos. So, it's not about tithes and offering. Tithes and offering is just one part of giving. Meron pa niyang anus giving, ang dami pa. Pero, ang mindset nila ay God owns everything. Yan yung law of amana, stewardship. Okay, yun yung pinag-aralan natin ng kalahati pa nung last week. Stewardship. I am just a steward. So, from ownership to stewardship. So, dapat ang maituro natin ng tama sa mananampalataya ay tanggalin yung kaisipan ng ownership, I own this, and I'll give to God what I want. Mali yun. Diba? Dapat ay God owns everything at yung every good gift comes from above. Amen? I am a good steward. Babalik tayo sa Torah na nung sinabi doon ng Panginoon, okay, ibinigay niya ang tao ang dominion over all the work of His Son. Manager, stewards. Amen ba?
So kung tayo ay gumagawa sa ganon, ay nag-i-improve tayo. We are trying to slash or take away yung Roman mind na naituro sa atin kasi mahirap maka-advance. If you are pulled into direction, ito yung nababasa mo, pero ito yung nakagisnan mo. Tama? Oo. Para makapunta ka sa langit, dapat maging mahirap ka. Para mga blessed are the poor in spirit. Mali yung meaning doon. Okay, mali ang ginawang meaning. Yung blessed are the poor in the spirit, simple lang ang ibig sabihin sa mindset ng context ng Bible, mapalad ang mga taong kinikilala nilang sila ay spiritually bankrupt. Yan ang ibig sabihin. Ibig sabihin, kahit mayaman ka, marami kang pera sa natural, sa material, pero sa puso mo, alam mo, you are spiritually bankrupt. Hindi makakatulong sa iyo ang kayamanan mo pagdating sa usaping kalangitan. Ngayon, pag ni-recognize mo yon, naintindihan mo yon, then you need a Savior. Doon, kaya mapalad siya, blessed, kasi mag-o-open ang revelation sa kanya. Mag-o-open ang kapahayagan. Na ang tao, alright, ay ang kanyang kaligtasan ay hindi sa material things. Bagamat ang material things hindi evil, amen ba? Nasa may hawak ng material things. Like yung pera, hindi naman evil ang pera, pero kung ang may hawak, masama, magiging masama yon. Tama ba? Kung ang may hawak, Kristiyano, umatin ng church yon. Amen? Amen? Oh. So, meaning, okay, may mga bagay na neutral, pero nakadepende sa humahawak. Sino ang dapat humawak ng pera ng Pilipinas? Mga masama o mabuti ng Diyos? Sino dapat maraming pera? Yung drug addict, drug lord, o yung lingkod ng Diyos? Siguraduhin nyo na may pera tayo. Amen? Delikado kasi. Now, we are not centering on the money. Money is the result, the abundance of money is the result of realigning to God's divine purpose. Yun yung importante dyan, ha? Shalak. Sabi natin, shalak. Okay, realigning. And then, sabi natin, path of teshuvah. Landas ng teshuvah is going back to God's original design or God's divine order. Dapat everyday lumalakad tayo sa path na yan. Saan ang direction natin, journey natin? Ano ang journey natin? Journey is our travel. We travel we journey the journey to Christ-likeness. Ito yung mga natin, mga keywords natin para maintindihan natin. Ang journey natin is not to go to heaven. Kasi tagalangit ka na. Amen ba? Hindi ka naghahanap ng daan patungong langit. Kasi natagpuan mo na. Amen ba? At tagalangit ka na. Yung iba, iniisip, papuntang langit pa lang sila. Kaya kahit malayo ang manawag, pupunta talaga sila. Tama? Traffic pa. Tama? Naintindihan yung bakit. Okay. Why? Kasi to them, papunta pa lang sila ng langit, naghahanap ng daan. Pagdating ng araw, instead na kanan, dapat kakaliwa sila. Kung magaling sa mapandan, ang ibig kong sabihin, di ba? Nakukuha nyo na ang mga talinhaga ko minsan, di ba? Amen. Okay, gumagaling na. Amen. Okay, so our journey is journey to Christ-likeness. Ang aking trouble, ang aking journey, ang aking paglalakbay ay paano maging Christ-like. At ito'y mangyayari kung ako ay dadaan sa path ng teshuvah. Yung mga usapang ganito, usapang WCC at CCP dapat. At sana malaman ng iba. Amen. Ano yung teshuvah? It is repentance, pero repentance with the understanding that you are going back to God's original design. Nung bago bumagsak ang tao, may plano ang Diyos sa tao. Ano yun? May tatlo akong isinishare sa inyo.
Huwag niyong kalimutan ha, naka-outline na dapat sa isip natin. Number 1 is, ano yon? Fellowship. Diba? Ang Diyos bumababa mula sa langit, nakikipag-usap kay Adam and Eve bago magkasala. Okay? Number 2, actually, yung fellowship, natanggal yun after sin. Naputol. Tama. Oh. Pangalawa, stewardship. Di ba? Ipinagkatiwala ng Diyos ang nilikha ng kanyang kamay sa tao. So sabihin natin, fellowship. Sa Hebrew ay fellowship kasama sa tifila. Tifila. Okay. Ngayon, sabihin natin, fellowship. Pangalawa, stewardship. Okay. Doon sa stewardship, pag ikaw ay manager, aayusin mo ang mga bagay na pinagkatiwala ng Diyos sa iyo. Amen. Pag inayos mo yan, sino naniniwala na pag naka-align ka, okay, sa plano ng Diyos, pag naka-align ka sa divine will at divine plan of God, okay, yan yung tinatawag na shalak anointing. Amen. Okay, magkakaroon ka ng shalak anointing. Sabihin niyo sa iyong katabi, shalak. Shalak anointing is ever progressing, ever prospering, continuously going up, continuously nandun na lahat, prospering, abundant living, prospering, progressing. Okay, sa iyong buhay because of your alignment to God's divine will. Dahil sa iyong paglinya sa plano ng Diyos. Sabihin natin ulit, shalak. Okay. Ang shalak na ito ay bunga ng covenant. Kasi hindi ka pwedeng magkaroon ng shalak anointing na hindi ka naka-covenant sa Diyos. Amen. Okay, so, kaya maintindihan natin yung mga, I'm dropping words na maliwanag na naintindihan natin. So, shalak anointing, fellowship, stewardship, at pag ikaw ay naging good steward at nakaka-receive sa Diyos because of fellowship, ang fellowship na ito, nandun, sa Tefila yun ha, Tefila. Ano mangyayari? Magpa-prosper ka. At pag nag-prosper ka, as an act of doing things, everything in the name of the Lord, nakasulat sa New Testament, whatsoever you do, do it in the name of the Lord Jesus Christ. Hindi included yung trabaho ng magnanakaw yun ha. Ang kausap niya, Kristiyano. Amen ba? Okay, baka mamaya, kasi salamat sa English, pero dapat maintindihan talaga natin yung nandoon. Ang susunod doon, worship. The fellowship is the worship. Ang worship ay hindi yung every Sunday na nagtatas ng kamay lang. Ang tawag dyan ay expression of worship or celebration of worship. Pero ang talagang worship ay yung buhay mo everyday. The life that is dedicated to God. Na lahat ng gagawin mo to glorify God. Encoded yan sa Book of Psalms. Na God has created us, ginawa tayo ng Diyos for His glory. Amen ba? So ulitin natin. Ang teshuvah ay daan, it's a path to go back to God's original design. Kita nyo yung connection. Pag sinabing design, alam mo agad yung tatlo na major design. Fellowship, stewardship, worship. So dapat ang taong bumalik sa Diyos, nagrepent at tumanggap sa Panginoong Jesucristo, dapat ang kanyang journey ay nasa path ng teshuvah. Parang imagine nyo yung daan, path ng teshuvah. At doon sa path ng teshuvah ay may design ang Panginoon na dapat makabalik tayo at ma-perfect natin. Fellowship, stewardship, worship. Na pag na-perfect natin yan, okay, that is our actually journey to Christ-likeness. Okay, you cannot become Christ-like pag wala kang journey to Christ-likeness. Pag hindi ka dumaan sa path of teshuvah. Pag path ng religion, hindi ka makakarating. Pag path ng self-righteousness, hindi ka makakarating.
Okay, yan yung mga ino-offer ng kaaway at saka mundo. Ang mundo ay righteousness without Christ. Transformation without Christ. Ang tawag diyan, humanism. Kaya may mga tao na tumutulong sa kapwa-tao, tumutulong sa mundo, nagbibigay ng pera without Christ. Yan ang tawag ay humanism and pagmaramihan, secularism. Yung buong system ay wala na sa Diyos, secular. Diyan galing ang word na secular. Ang main idea ng secularism ay humanism. Ano yung humanism? Ang sentro ng lahat ng ginagawa natin tao. Ganon yun ang teaching ng humanism or secularism. Pero ang teaching ng Bible, okay, ay lahat ng ginagawa natin ay para sa kalwalhatian ng Panginoon Kristo. So pag tinignan mo, politics, dapat ang mindset mo agad, humanism yan. At saka secularism. Kasi maganda rin, di ba? Kung good politics, maganda rin. Hindi lahat ng politiko masama. Tama ba? 1, 2, 3, magbagik kayo ng magaling na politiko na makadiyos. 1, 2, 3. Wala kang mabanggi, di ba? Isama mo sa game yan. Di ba? Ang hirap. Lalo na ngayon. May magagaling at makadiyos na politiko, pero mangilan-ngilan lang yon. Pero ang politics is more on humanism and secularism to establish the kingdom of men. Tama ba? Meron ba kayong kilalang gobernador o mayor or presidente na sabi niya, ako'y naging presidente to establish the kingdom of God? Meron ba? To help? Wala yan. Secularism, humanism yan. It's the system of the world. Pero you are called by God out of the world. See, ecclesia. Ek means out. Ecclesia means called. God called you out of the world into His marvelous kingdom. Siya ang masaya na siya ay nasa kaharian ng Diyos. Amen. So, pag nasa kaharian ng Diyos, noon ang hirap mamuhay sa mundo na hindi ka naturuan. Tama? Kasi hindi mo alam. Sa ibang araw, yung kanang paa mo nasa mundo. Di ba? Sa ibang araw, nasa Diyos. Tama ba? Sa una, hindi halata. Kasi parang parehas lang. Di ba? Mundo sa Diyos. Mundo sa Diyos. Pero may nakita ko sa Bible verse na in the last days, magiging maluwang ang pagitan ng mundo at sa Diyos. Ang mga mabubuti o makadiyos lalong nagiging makadiyos. Yan ang nakasulat. It's written. At ang mga worldly, nagmamahal sa mundo, lalong nagiging makamundo. So meaning, there will be a time of choosing. There will be a time of choosing to choose itong kingdom of God. Hindi pwedeng lumakad ng itong dalawang tiles na ito, mundo. Kasi pagdating ng araw, lalaki ang gap. Kaya niniwala, lalaki ang gap. Nabasa niyo na ba yon? Ang mga godly lalong nagiging makadiyos sa in the last days at ang mga masama lalong sumasama. So doon makikita yung shaking. Doon makikita yung separation. Alright. Kaya pagdating ng araw, makakakita ka ng mga Kristiyanong sakang. Kasi lalaki kasi yung gap, di ba? Mundo, isang tiles na yung gap sa Diyos, di ba? Mundo, Diyos, mundo. Pag naglakad yan, sakang pare, sakang yan. Tayo lang, online pala ako, di ba? Medyo may pagkasakang. Diba? Kasi they have a hard time understanding the kingdom. Na dapat our journey is to go back to God's original design. Hindi pwedeng listen to the teaching of the Lord. You cannot serve two masters. Another, you cannot drink from the table of the Lord and the table of the world. Mas mabigat ang sinabi ng Panginoon. Table of the Lord and table of the devil.
Tama? Hindi ka pwedeng uminom sa kupa ng Diyos, ng Panginoon, at sa kupa ng demonyo at the same time. So, I am sharing this para maitama yung mga teaching ng religion ng Christianity. Now, when I say Christianity, I'm talking of religion. Kasi may religion na Christianity ang tawag. Tama ba? Hindi dahil sa mukhang Kristo ay Kristiyano. Sino naniniwala doon? Mayroong kwintas dyan na may cross, baliktad pa yung iba, tama? At sumasayaw sa entablado na walang saplot, tama? Parang si Brother Gulang ang nakakakita ng mga ganun, ha? Liberated ka, di ba? Mga ganun. Now, we have seen the world already. Pero ang sinasabi na you are called out of darkness is to do, okay, to walk on the path of Teshuvah, the journey of Christ-likeness. Alright. Why? Kasi grabe ang promise ng Diyos sa kanyang mga anak. Na binubulag ng demonyo ang mga tao at maging yung mga uninitiated Christians or hindi naturo ang Kristiyano upang hindi nila makita ang kaluwalhatian ng Panginoon. Sometimes ang hirap, what I'm saying, na-experience ko yan eh. Akala ko ang hirap i-give up ang mundo noon. Akala ko ang hirap i-give up ang pagkanta-kanta sa sulok-sulok ng daigdig, di ba? Hindi pa uso palang karaoke noon. Akala ko, hindi pwede ang korban noon. Akala ko yun noon. Pero hindi pala. We should be the light of this world. Amen? Hindi blinking light, kundi light talaga. Okay. So, I'm saying this because hindi ko pwedeng itago sa inyo ang nadidiscover natin. Kasi kung tayo ay nag-aaral, praise the Lord, hindi ito pag-aaral to please men and to please people. We need to teach the truth. At kung sino man nakakarinig ngayon online, because it is the Word of God. And sa Word of God, amen, the Lord is using our journey na ganito, understanding the Scripture, para makuha talaga natin yung gusto na ipinagagawa ng Panginoon. So, na-imagine nyo na, mayroong isang landas, ang pangalan Teshuvah. Ang ating journey na ito, lakad at paglalakbay na ito ay, anong tawag? Journey to Christ-likeness. Doon sa Teshuvah, may tatlong major na mamasterin natin para maging Christ-like at yung plano ng Diyos ay makabalik, yung tatlo. Di ba? Fellowship, worship, stewardship, at saka worship. Sa tatlong major theme na yan, pwede ka nang gumawa ng maraming teaching na sumusuport dyan para ma-develop yung tatlong yan at makabalik tayo sa God's original design. Marami pang original design ang Diyos sa Genesis, kung pag-aralan. I'm just giving the three kasi magkakatunog, di ba? Ano yan? Fellowship. Tapos, stewardship. Tapos, worship. O, anong difference ng stewardess sa stewardship? Yung stewardess sa aeroplano. Yung stewardship sa barko. Mahirap mag-joke talaga dito, di ba? Okay. Huwag niyong seryosuhin yun. Hindi part ng sermon yun. I'm trying to invent a joke pero hindi umi-epekto masyado. More practice. So, itong January, Covenant Reset, ay kailangan maintindihan natin. Doon sa mga Israel, lagi nating pinag-aaral ito, they left Egypt before Sinai. Ano yung highlight sa Sinai, Mount Sinai? Pag sinabing Mount Sinai, ano nasa isip natin agad? 10 Commandments. Okay? So, bago maibigay yung command of God, ito yung susundin ninyo, iniwan muna nila ang Egypt. Yan yung implication yan. Okay? So, nagkaroon ng covenant para ma-establish yun. May covenant. At ang covenant na yun is by the blood. Yun yung first Passover. Oh, madali nyo na ngayong maintindihan yung sinasabi ko. Ang bilis nito ngayon. Why? Dahil sa ibinigay kong background. At that time, wala pang, nung ibinigay ng Diyos ang covenant sa Exodus 12 verse 13, nung nasa Egypt sila, wala pang tabernacle, wala pang priesthood that time.
only ang meron is the blood of yung blameless lamb at saka obedience at saka pagtitiwala sa Diyos. Okay? Yun yung first doon. And then nag-start ang journey. So, after the Lord, in Exodus 13 verse 21, and the Lord went before them by day in the pillar of cloud and by night in the pillar of fire. Nung sila ay nagjo-journey sa wilderness, ang Lord, inireveal niya ang kanyang sarili sa kanila. He is the most powerful God. Miracle yung pagkalabas nila sa Egypt. Yung paglabas pa lang nila, na-challenge yung iba-ibang Diyos ng Egypt sa 10 plagues. Tama? Okay. At nung kasama na nila ang Diyos, ang presensya ng Diyos, pillar of fire, at saka cloud of glory, alright, ay nagkaroon sila ng unti-unting kapahayagan tungkol sa Diyos na buhay. And then the journey started. Kaya pala silang iligtas ng Diyos mula sa makapangyarihang paraon ng Egypt. Amen! At sila ay nag-move before Sinai, before the law, before the structure and everything. Sila ay lumakad sa pagtitiwala sa Diyos. Amen! Marami sa atin dito, kaya ka nakatanggap sa Panginoon Kristo, wala kang tinanong, pag mag-join ako sa WCC, anong makukuha ko dyan? May nagtanong ba ng ganon? Wala naman, tama? Pag nag-join ba ako dyan, okay ba yung teaching dyan? Wala, di ba? Basta may nasiran tayo, umatin tayo, nag-join tayo, ano ang position ko dyan? Wala din, di ba? Walang structure. So it's just a matter of you understand salvation, amen? And you trusted the person na nag-invite sa'yo na dito kanya tinala para mag-church or whatever church na nanonood ngayon, di ba? Doon sa mga churches. Okay, mga naka-online ang sinasabi ko. So, yung mga regulation, pang-last yun. Later na yun. Okay. So, ang Panginoon Kristo ay bago nagkaroon ng commissioning, mayroong Last Supper. Bago magkaroon ng domination at great commissioning, nagkaroon muna ng suffering. So may kasabihan na nauna ang cross bago yung trabaho. Ang idea dito ay kailangan maintindihan muna natin yung covenant natin sa Diyos, ang isang Kristiyano, para effective na makapagtrabaho, makapag-serve. Maraming mga lingkod ng Diyos, worker, na napapagod or kaya nawawala o kaya nadi-discourage kasi hindi nila naintindihan yung covenant. Paano ka titigil maglingkod sa Diyos? Paano ka mapagod sa paglilingkod sa Diyos kung naintindihan mo yung hirap na ginawa ng Panginoon Jesucristo sa krus ng Kalbaryo? Paano mo masasabing malayo ang San Carlos, malayo ang Mangaldan, malayo ang Anda pagdating ng araw? Malayo ang Nueva Ecija, walang gasolina. Paano mo sasabihin yan kung naintindihan mo na mas malayo ang langit patungong... Amen? Nasa awit yun eh. From the heaven above. Ano na yun? From heaven to earth. To show the way. From the earth to the cross. My debt to pay. From the cross to the grave. From the grave to the sky. Ang layo yung paglalakbay na yan. Ang lapit lang ng San Carlos, ng Mangaldan, ng Nueva Ecija. Pagdating ng araw, baka Iloilo. Enjoy pa, may selfie pa si Lord. Walang selfie sa panahon niya. Pwede ba yon? O, sige, ready na. Pako nyo na ako sa cross. Sandali. Selfie. Para ma-document natin paano naghirap ang Panginoon. No. Walang mga ganon. Amen ba? See, if you know your covenant with God, yung mga paglilingkod natin ngayon, maliliit lang yan. Hindi natin kayang bayaran ang ginawa ng Panginoon. Amen? Sa cross ng Kalbaryo. Praise the Lord. So, ang cross ay hindi tragedy. The cross is not a tragedy. It is a transaction
made by the blood of our Lord Jesus Christ. Ito yung new covenant. Kaya yung gagawin natin mamaya, short na, madali lang naman yan, i-ready na natin yung ating communion, is actually, signing, reiterating, remembering the covenant of our Lord Jesus Christ sa atin. Amen ba? It is the activation of the covenant. So, sabihin natin, covenant before mission. Dapat mayroon kang security doon sa covenant na yan. Naintindihan mo na pag go, noon talaga problema ko yung mission. Nanginginig ako pag magmi-mission. Kasi akala ko pag go, mag-isa ka lang. Ngayon, pag sinabing go, sabi ng iba, sama kami dyan. Di ba? Tama? Hindi ka nag-iisa, di ba? Go. Lalo na ikaw, hindi ka pwede mag-stay kasi go. So, praise God. Peace be unto you. John chapter 20, verse 21. As my Father sent me, even so send I you. Kung paano ako isinugo ng aking Ama, isinusugo ko rin kayo. Ang kalakasan natin sa paglilingkod ay galing sa seguridad natin sa covenant natin sa Diyos. Kung ikaw ay covenant man or covenant woman, sabi mo, I am a covenant person. Hindi manghihina yan. Ang mga nanghihina lang ay yung mga corporate, human, secular ministry. Amen ba? Yung mga, ayoko na dyan. Bakit? Nakakapagod na. Lagi natin ginagawa ito. Noon pa, 3 years na, 4 years. Nakakapagod. Ano nakukuha natin dyan? See, those are not covenant people. These are church-goer people. Magkaiba yun, ha? Yung church-goer, salamat at pupunta naman sa church. Pero, ang isang covenant person, hindi napapagod. Kasi ang kanyang hugot, human strength, ay galing, mas malalim pa. Amen? Sa nababasa, mas malalim pa yon. It is based on revelation. Amen? Praise the Lord. Doon sa, bago ibinigay ang law sa Mount Sinai, nagkaroon ng cleansing. Nagkaroon ng fasting. Nagkaroon ng communion. Imagine, ang sasarap ng pagkain nila sa Egypt. Pagdating sa wilderness, iisang putahe. Hindi ba fasting yon? Mga kapatid, yung iba, sabi mo, buti pa sa kabilang bahay. 4 ang putahe, menu. Ako, araw-araw, itlog. Di bali, galing sa WCCO. Pinagpipray naman. Mga kapatid, wag na, hindi dahil sa iisa ang menu mo, ang hirap ng buhay mo. Baka part ng fasting yan. Fasting means, hindi lang, ibig sabihin na hindi ako kumain, fasting ako. O fasting ako kasi wala akong maibili. No, fasting is not necessarily, ang fasting ay hindi yung kinakain mo yung kinakain ng iba na marami, di ba? Sino sa inyo dito ang iba na ang pananaw pag kumakain? Ikaw na yung taong naintindihan ang dapat kainin. Selective. Pagtingin mo ng menu, eat all you can. Yun lang ang kaya ko. Yan ang pwede sa akin. Ano ba? Pag ganun ka na, ikaw na yung, alam mo na yung iniingatan mo, di ba? At habang kumakain ka, ito sarap nito. Umaandar yung utak mo, ito vitamin E. Ito vitamin A. Ito vitamin B. Kasi aral ka na amen? Tapos pag tinignan mo ang malapit na mamatay ito. High blood ito. Diabetic na yun, no? Don't be judgmental, pero may predict mo naman. Amen? Yung salad niya, isang bowl, di ba? Tapos, bulalo niya, nakatatlong kwan na siya, di ba? So, hindi nyo ba? Okay? Pero pag ikaw yung taong aral, at naintindihan mo na, tama? Hindi ka naman pwedeng, wag na tayong papasok dyan, lugi ako dyan. At least may choice ka at alam mo yung kakainin mo. Amen? Sa Kristyanismo, everything is there, but you don't eat everything. Tama? Ang dami ngayon sa social media. Ang dami ngayon sa YouTube, pwedeng panuorin, ang dami-dami. But don't eat everything.
Okay? Huwag kunin lahat at naintindihan. Ito, gusto ko ito. Ito maganda sa pandinig. Ito, hindi nakaka-offer. Uy, ano yung narinig ko? Oh, hindi na daw uso ang tithes ngayon. Oh. Ang dami dyan. Ang mga nagtuturo niya, anong credential ng mga yan? Sino ang mga yan? Ang galing lang gumawa ng content, social media. Alam niyo ba na ang move ng demonyo ngayon sa last days is to defund the church? In English ko yun. Hindi nyo naintindihan. Ang trabaho ng demonyo sa huling araw ay gawing mahirap ang church. Defund, tanggalin ang funding ng church, tanggalin ang kaperahan sa church para hindi makakilos masyado. Walang evangelism. Sino naniwala na tayo makapag-evangelize kahit walang pera? Pero, pag may pera, mas malayo ang mapupuntahan. Sino naniwala doon? Alam nga naman, pupunta ka sa gasolinahan at sasabihin mo ay, full-time ako. The Lord Jesus paid it all. Illogical yun. Kaya tayo, ang Kristiyano, dapat may pera. Sino naniwala doon? Amen. Why? Kasi ang greatest na commission natin, starting ulit sa January na ito, is to really preach the Word of God. And we need resources to that. Sino naniwala we need resources? Hindi naman pwedeng sabihin nilang, ay, kaya nagpipilit si pastor ng giving, tayo sa offering kasi mahilig yan sa lechon, saka mga manok, at saka kung ano-ano. Walang makapagsasabi ng ganon. Tama ba? Amen. Ay, huwag niyong imbitahan si pastor. Bakit? Problema, mahirap bisitahin yan. Bakit? Namimili ng pagkain yan. Wala naman siguro makapagsabi ng ganon sa akin. Amen? Pag wala kayong may handa, hallelujah. Pagtingin mo sa gilid ng bahay, may kangkong, piyesta na yan. May kamuti, amen. May prutas, salamat sa nagbibigay ng prutas. Pagpalain ka ng Diyos, sister. Ha? Amen? Praise the Lord. Matagal na akong nagpapasting. Hindi kumakain ng kung ano-anong meat. Kita nyo naman, buhay na buhay ako. Amen? Baka hindi pa ako bigyan ng ID. Di ba? So, when we grow and mature in Christ, we need to choose what we eat. Metaphor. Hindi physical ang sinasabi ko lang. Spiritual and physical. Sino naniwala doon? Amen. Hindi tayo legalistic. Ang sinasabi ko lang, sinong gustong maglingkod sa Diyos ng mas mahaba? Oh, hallelujah. Hindi ko ipinagkakait at sinasabing bawal ang pumunta sa langit ng maaga. Actually, marami ng ibang Kristiyano nagplano ng maging maaga. Okay, hindi nyo nakuha masyado yun, di ba? Praise the Lord. Kung ng iba yun, di ba? Ano yung nagplano ng maaga? Yung mga kahit sabi mo, hindi pwede ang soft drinks sa'yo. Umaga, dalawa pa. Family size. Mugmug pa lang niya, soft drinks na, di ba? Yung mga iba naman, pwedeng, huwag kayong mag-join dyan sa WCC. Bawal ang sigarilyo, bawal ang alak. Sino nagsabi niyan? Hindi naman bawal. Ayaw lang. Ba? Sinong dating manginginom na tulad ko nung unang panahon? Di ba? Sinong dating nakakarga na doon sa kahan ng sigarilyo, lahat ng klase ng sakit, cancer sa lungs, cancer. Pero ang dami pa rin bumibili. Di ba? So, anong ibig ko sabihin? Christian life, pag naging Kristiyano ka, tagasunod ng Kristo, lumalakas yung power mo to choose. So we choose life, not death. Amen ba? We choose good health, not sickness. We maintain good health. We do not maintain sickness. Kaya yung may mga maintenance dyan ng sakit, mag-usap tayo. Amen? Kaya bubuuin natin yung health committee natin para pag-aralan paano maging healthy. Oh, maganda ka, biology. Di ba? Dapat isang ituturo mo ay yung 7 system ng body. 8 na ngayon, 9. 9, di ba? Tuturo mo yon. Pag kinain mo ito, anong mangyayari? Saan pupunta? Alam niyo lang na pupuntahan, CR eh.
Pag kinain ko ito, mamaya magsi-CR ka na. Yun lang ang alam ng ordinaryong Pilipino. Tama? Oh, pero pag kausap mo biology student or graduate, sasabihin niya sa'yo kung saan napunta. Tama? Maliban lang kung hindi nyo nginuya. Kasi malunggay na kinain mo, pagtingin mo, malunggay pa rin yun. Hindi mo ginuya. Okay? Praise the Lord. So, I'm sharing this because we need to grow. When you are growing, mature in Christ, you know what to choose. At hindi tayo kinukontrol. Ito ang gawin mo. Ito, walang ganon. Namumulat tayo sa salita ng Diyos. Revelation knowledge. Amen ba? And then, bakit ayoko ito? Kahit bigyan ka pa dyan ng, yung mga, di ba? Yung mga black label. Parang binanggit ko yung black label, may lang lalaway ata, may nang lalaway pa ba dyan? Sa mga datihan, talagang grabe, pag binanggit mo yan, parang attract na attract ka. Pero purihin ang Diyos, when you grow in Christ Jesus, walang nagbabawal, pero ayoko niyan. Amen. Pagdating sa mga pagkain, walang nagbabawal pumunta sa langit ng maaga. Sinong gustong maagang pumunta sa langit? Pero ako'y nananawagan sa inyo, marami pa tayong gagawin. Wag naman kayong umawit ng Killing Me Softly. Not with your song, but with your menu, with your food. Di ba? Mahirap yun, kapatid. So, ingatan natin, take care of the temple of the Holy Spirit. New Year's resolution. Sa New Year na ito, ayusin natin. Sinong gustong maglingkod ulit ng mas mahaba pa? Amen. Sinong mas marami pang madadalang kaluluwa sa Panginoon? So, the lesson is covenant. Strengthen the covenant before mission. And this covenant, hallelujah, is to establish God's kingdom on pag premature. Amen ba? Praise the Lord. So, hindi ko na tapusin ito. We'll have a communion. Praise the Lord. I-summarize ko na lang. So, ang sinasabi ng Lord sa atin as a church is a reset, not a retreat. Reset meaning, yung mind natin revisiting what we are learning. Hindi delay, kundi recalibrate. Recalibration. Iayos. Hindi slow down, but strengthening. So, in our communion today, ready na ba? Okay? Beginning of the year 2026. Praise God. Kailangan natin maintindihan, it's not by might nor by power, but by my Spirit, said the Lord. Praise God. So in our communion today, let us understand, ang Panginoon Jesucristo is our Passover na naisakripisyo para sa ating lahat. At ang Passover is not just seasonal. Ito pala yung New Testament na Amen. So, next week po ang ating communion po dito sa Santa Barbara. So, sa oras na ito, tayo po muna ay pumunta sa ating tithes and offering. Ihanda po natin ang ating mga tithes and offering. And tinatawagan ko po si Pastor Zeni para sa ating tithes and offering. Tayo po ay tumayo at sama-sama po nating i-declare. Hallelujah. Thank you, Lord. Father, we realize that you are our source and you are therefore the source of all our blessings. So we give our tithes and offerings unto you this day as a token of our love and appreciation for you and for your love, grace, mercy, and your blessings. We give and commit them to you, not grudgingly or necessity, but we willfully and joyfully give them to you. For your word says that you love those who are cheerful givers. You instructed us to bring all the tithes into the storehouse and probe you. So, Father, as we give our tithes and our offerings,
We thank you for proving yourself strong in our life with your open windows of heaven blessings. Father, we confess your word that all our needs are met according to your riches and glory. We have all sufficiency in all things. All our bills are paid and we have plenty left over. We also confess your word that we are blessed exceedingly, abundantly, and above all that we can ask or think spiritually. Father, because we are a tither and a giver, we also thank you for the rights and privileges you have given unto us to decree your word over our life. We therefore decree that we are blessed coming in and blessed going out. We are blessed in the city and in the field. We are blessed in our finances and blessed in the storehouses of our savings. We are blessed to be the lender, not the borrower. We are blessed to be the head and not the tail. And we are blessed to be above only and not beneath. As we give our tithes and our offerings, we thank you for blessing them to be multiplied and given back unto us. A good measure, pressed down, shaken together, and running over shall you cause them to be multiplied and return unto us from the north, south, east, and west. Father, you also said in your word that as a result of our obedience to bringing you our tithes and our offerings, that you would rebuke the devourer for our sake. Therefore, Satan, by the authority of the word of the living God, we decree and declare that you are rebuked from our home, family, health, and finances. We also decree that you are off limits to every area and aspects of our life, spiritually, physically, socially, and financially, by the authority of the name of Jesus Christ. Now, Father, as we commit our tithes and our offerings to you, we receive the promise of your blessings over our lives. We speak your word that no demon in hell shall be able to hinder, delay, or stop your blessing upon our life. And we pray that you would use our tithes and our offerings to help establish your word in the earth realm, cause lives to be delivered and changed, and bring in the harvest of the souls into the kingdom of God. In the name of the Lord Jesus Christ we pray, amen. Thank you, Lord. Amen. Habang tayo po ay nagbibigay ng ating tithes and offering, ngayon naman po ang time natin to magbigay po ng testimony. Ayan. Alam ko po na ang bawat isa sa atin ay patuloy na pinagpapala at pinagpala ng Panginoon. So, sino po ang nais na magbigay ng kanyang testimony sa oras na ito? Ayan. Happy New Year, everyone! Sabihin mo po sa katabi mo, Happy New Year! Ayan. So, ito ay unang service po natin ng taon na ito. Sino po ang nag-expect sa Panginoon, sa gagawin ng Panginoon sa kanyang buhay? Amen. Ayan. So, ako din nagpapasalamat ako sa Panginoon dahil praise God, dahil itong taon na ito ay alam ko at nag-expect ako sa Panginoon ng gagawin niya. Amen, sa buhay ko. Kaya nga kanina, medyo masamang pakiramdam ko at sinisipon. Pero sabi ko, ay hindi pwede kasi Sunday ngayon. So kailangan i-command natin ang ating mga body na bumangon at i-bless ang Panginoon sa araw na ito. Amen? Amen. So, sino po ang nais na mag-testimony? Ayan. Kamusta po ang inyong mga family reunion, family bonding? Wala na po? Walang magte-testimony? Parang nahihiya po yung iba. Parang ayaw tumingin sa akin eh. Ayan, si Mother Tinay. Palakpakan po natin ang Diyos sa buhay ni Nanay Tinay. Malakas pa. Amen. Wow, 85%. Oh Lord, our Lord, how excellent is your name. God is love. Hallelujah.
bigat. Ah, ang number one sa atin ay may joy tayo sa puso. Huwag tayo ipatakaw man niya joy sa aming kalaban. Hallelujah. Ang tunay na Pasko ay naramdaman natin ang pag-ibig ng Diyos. Christmas. Christ celebration. Hallelujah. Ang ating Panginoon ay punong-puno ng pag-ibig. Wala may awit ya. The love of Jesus. The love of Jesus is sweet and marvelous. The love of Jesus is sweet and marvelous. Ganito. The love of Jesus is higher than the heaven, deeper than the ocean, wider than the universe. Ganyan ang pag-ibig ng Diyos sa atin. Ako'y nagpapasalamat at binigyan pa ako ng yung joy. Talagang ang joy ay nasa puso ko. Nakuha ko na ang pag-ibig ng Diyos sa puso ko. And I believe Jesus Christ will take care. Kaya lagi tayong magpasalamat sa Diyos dahil siya lamang ating Panginoon. Nang tinanggap ang Panginoon ng may revelation agad na natanggap ko sa Kanya, John 14:6 at saka John 15:7. Sabi doon sa John 14:6, siyak sudalan, siyak sukatuan, siyak subilay. Ag kayo makakarid amak, ag kayo undalad siyak. Kuntud man ang salita to. Tan amisa kayo John 15:7, abiding. Man abide tayon lanang katawan tayo. Kuntud man, if you abide in me, and my words abide in you, ask whatever you want, and it will be done unto you. Ask. Kiro ka. Una-unaan niya kiniro ko, yung anointing of the Holy Spirit, na natanggap ko yun. At doon nagsimula na talagang nakilala ko ang tunay na Diyos. Taabayag ya panaon niya kukabat sa Diyos. Pero nung natanggap ko nung ng kimiriwak, natanggap ko ang the joy of the Holy Spirit sa buhay ko. Kaya dito ako, dating mabaingak, agalambaing, yaman testimony. Importante, may gagawin na ng Jesus at puso tayo, bilay tayo, ipatutuo tayo man, sutang ginawa na Diyos at sika tayo. Si Jesus manaya sika to, so, may palaging kasama natin. Sa kabila ng pagsubok, trials na mayamilay, asubok apadalang ko, asalik sumamangang kami, may anak ko, abuwag ni talagi, si kayuran, amin, born again. Ito. No, kayo tunda, ipalit tong kuya lamisan, asa waman, sa lamisan, walang tagi, akalbo na mikakan mi, asalik iraman. Dilay ko. Tan ari ka kanayon mi balawon daak. Pero naubur ko man kuraman namin by the grace of God. Salamat ng katawan. Tawatan niya lanang niya kaiba tayo. Ag tayo paulyanan. So, may every minute of the day, kasama tayo si Jesus. Bilay tayo. Aranas ang kulatan.
Tan balbalag ya sila salamat ug katawan aray anak ko nun asabi Pasko lima radya arawin ang lapan jad Palawan wala si mabinang Pasko wala si mabinang balong taon kanyan misa salamat tak tawan tan arana sang kuswa amay likot na pamilya no kaibam si Jesus. Diyan loob na abang malikot. Kansyunan. Amay anak ko. Talagang amay siyempre wala video okay ang agsikansyunan ira. Siya balo wa manaka mga tsong kimot. Mga tsong mampainawa ni. Pero si ama anak ko bulirak nan sasabi na 100 nun aram may score. Aray, insasabi ito, makala kami price. Oh. Mga siyong kimut. Di ang siyong nakmut. By the grace of God, talagang nun sama ko ang tatan sa mga siyong. Pero si Jesus imbangan to, imang kansyon. Nakinansyon ko amay a pure heart kanto. Say puron puso. Aman so yun. Ay, nalak may tampol na price. Sige. Tukimot. Ay, si kayo ni. Hindi man painawak ni. After 15 minutes, di, sublay lamot. Natan sa kinansyon ko, may thy loving kindness. Andi dyan may managkinay, managtugtugoy. Thy loving kindness. Nayari, may gitara ang gapo ni. Thy loving kindness is better than life. Thy loving kindness is better than life. My heart, bidyaw, bali-bali na ulit kumpanya wa. Thus will I bless thee. I will lift up my hands unto thy name. Hallelujah. Sa Diyos lang ang papuri. Thank you, Mother. Ayan, ang ating Mother Tina. Ipalakpakan naman po natin si Mother. Ayan. So ngayon naman po, kung wala na po ba? Siyempre, punta po tayo sa ating mga announcement. Pero bago yan, batiin lang po natin ng happy birthday ang ating isang mother dyan, si Ina. Praise God. 83 na rin sila. And nandito na rin po si Mother Nida. Palakpakan po natin ng Diyos sa buhay ni Mother Nida. Ayan, na-ICU po sila. Pero praise God dahil muli sila ay pinalakas ng ating Panginoon. Pinagaling ng ating Panginoon. Amen. So sa susunod na rin po sila mag-testimony para mas kaya po nila dito sa harap. So, yun po. Kung wala na po ba magte-testimony? Wala na? Ayan. So, yung iba po nakapag-testimony na rin nung Night of Praise. Mayroon po tayong naging Night of Praise dito. Sinalubong po natin ng taon nung December 31. So, yun po. At ang announcement po natin ay next Sunday po ay Joint Fellowship. So again, every second week po tayo nagkukumunyon. Second week rin po sineselebrate ang ating mga birthday celebrant. At syempre, joint fellowship po yon. Kaya bawat churches po ng barangay, local church, Nilombot, Banawang, at iba't ibang church lahat ay nagjo-join po dito. Ayan. So, yung iba ay wala na rin pong service nun sa bawat hapon kasi lahat po ay dito. Praise God. So, ngayon naman po, syempre, hindi na po natin patatagalin. Tayo na po ay mag-close in prayer. Tumayo po tayong lahat. Ayan, tayo po ay mag-closing prayer. Panginoon, maraming salamat, O God, sa oras na ito. Patuloy ka namin, Panginoon, pinupuri at pinapasalamatan sa aming mga buhay. Ikaw ang siyang maghari, Panginoon, sa bawat pamilya ng bawat isa. At patuloy, Panginoon, na kumilos sa amin, O God.
at patuloy na bigyan mo kami ng instruction kung paano at ano po ang gagawin po namin, paano namin sisimulan muli, Panginoon, ang taon na ito. At ang mga, ang sa ministry mo, Panginoon, patuloy mo gamitin ang bawat isa, O God, na maglingkod sa iyo. Tinataas ka po namin, pinupuri ka namin sa oras na ito sa pangalan ni Jesus. Amen, amen. So praise God, tayo po lahat ay magkamayan.